ka sa droga. Ang sabi nila, magbantag ka. So yun nga mga kababayan, no? Pati si Senador Bato de la Rosa, abay nakisawsaw na rin dito sa issue ng transportasyon. So bago yan mga kababayan, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, maaari bang makahingi ng kunting segundo lang para i-subscribe ang ating YouTube channel, pa-like na rin at share at pakihit na rin ang notification bell niya para lagi kayong updated kung nagustuhan nyo itong ating mga video. So yun nga, no, itong si General Bantag, kaya lagi nating ini-intro ito dahil ito, ang purpose natin dito ay para tumakbo siya ng senador sa 2025, which is hindi pa siya retired sa pagiging general niya sa military, sa PNP, sa Bucor, ay siguro mapipilitan na itong magretiro dahil sa malapit na rin siya magretiro, 4 na taon na lang, 56 years old na siya, ay compulsory retirement na yan. Pero ito mga kakamba, sana suportahan natin ito si General Bantag dahil nakikita natin ito ayon sa ating obserbasyon, dahil taga Norte tayo, kababayan natin ito, kalugar natin, walang pinag-ibang igurot sa Ilocano dahil isa lang naman ang salita ng mga yan, ang pinaka-general na language ng mga yan ay Ilocano. So kami nagkakaintindihan kami ng mga yan nila General Bantag. Kaya hindi masukat ang aming suporta sa kanya, lalo ng mga taga-Norte. So yun lamang po, panoorin natin itong si Senador Bato de la Rosa na sumali na rin siya. Alam nyo, si Senador Bato, matatapos na rin siya sa 2025. So gusto nitong mag-re-elect ito siguro. Kaya nag-iingay na rin sila, 2 years from now o 1 year from now ay i-kampanya na sa mga senatorial candidates. So ito may plano itong mga kababayan. Pero okay naman to si Bato de la Rosa. Wala tayong masasabi rito, talagang palaban ito. Panoorin natin. To encourage the chairman of public services na sana during her investigation into this issue, establish natin yung sinasabi ni Senator Majority Leader na may mafia na sa likuran nito. So, kawawa naman yung mga yan, Senador. mga Mafia dyan. malilit na driver natin na mahirap na nga, mamapyahin pa ng sarili niyang gobyerno. Yun, butit alam mo Kung yan. totoo itong may mafia, dapat malaman natin ito at tulungan natin ito imbestigahan para malaman. Kasi there seems to be a scheme of everything. Magpamembro ka muna ng kooperatiba. Sana General Bato o Senador Bato, gumawa kayo ng batas, hindi lang puro tayo hearing dito. Ipakulong lahat yung mga nagkakasala para matauhan lahat sila. Then pagkatapos sa membro, hindi ka magiging membro kapag hindi ka mag-procure yung jeep na modernized jeep. So sana ma-establish natin ito kung sino itong mga mafia na ito. And Mr. President, Mafia pala. I stand before you today to join this Ano august mafia sa chamber government? in calling the Land Transportation Franchising and Regulatory Board to defer the scheduled phase-out of all traditional jeepneys by June 30, 2023. The Public Utility Vehicle Modernization Program of the Department of Transportation and the LTFRB has the most notable intention, and that is to provide a safe, convenient, contemporary, and state-of-the-art public transportation system. We in the government are doing our best to provide the riding public a hassle-free public transportation experience. However, we should be realistic in fulfilling this dream and acknowledge the difficulties that lie ahead. Ginoong Pangulo, kaisa po ninyo ako sa paghangad ng modernong pamamaraan at palakad ng pampublikong transportasyon. Ngunit, kailangan natin isalang-alang ang limitasyon at hirap na hinaharap
ng mga driver na mga traditional na jeepneys na namamayagpag sa ating mga daan sa maraming dekada na nakalipas. Traditional jeepneys, otherwise known as the king of the roads, have been the significant symbol of our busy streets in Manila. Even in the provinces, the size of these iconic commuters to the respective workplaces and to reach their families back home after a day's work. Sa kagustuhan natin na mabigyan ng modernong mukha ang ating mga jeepney sa lansangan, naiisip ba natin ang magugugol na halaga ng mga drivers, operators at maging mga local manufacturers para maisakatuparan ang tinakdang programa ng DOTR at LTFRB para sa modernisasyon ng publikong sasakyan. Kabulol-bulol ka na, Senador. Nagkabulol-bulol tuloy ako to. Ayun. We in the Senate are not insensitive Hirapan to kaya the ito sa plight of Tagalog, our eh. drivers, operators, and local manufacturers. With the economic crisis brought by the pandemic, the transportation sector suffered much from the economic losses brought by COVID-19. With this in mind, utmost consideration, therefore, should be the burden that we pass on to our partners in the public transportation sector. Hence, I add my voice in appealing to the LTFRB to give more time to carry out the phase-out of our traditional jeepneys. Today, more than ever, our compassionate hearts should speak louder than the call of modernization. Thank you, Mr. President.